Guys, bagong plan ni Globe. Ito yung, ni Smart, sorry. Yung 1899. Bago siya mag July 1 na-apply siya. So, bali, ito, hindi to sa akin. Sa kakilala ko. Bali, pinatest lang niya sa akin kasi eSIM pala to. Wala siyang physical na SIM card. Electronic SIM card siya. Bali, naka-built-in sa modem yung kanyang SIM card. Try natin siya i-unbox. So, ito yung laman niya. Galing to sa Globe, corporate SIM plan. Pure data po ito. Ito po yung bagong latest. Ito yung latest model ni Smart. Tinatawag nilang Evolution FDX. Ito po siya, Evolution. Ilang naman kasama niyan. So, ito na yung modem natin. Bali, may spec siya. Ito lang siya. Yan na yan. Bali, wala siyang SIM card slot. Meron lang siya on-off power, adapter, 4 slot ng LAN, and then USB 3.0, and then may 4 na holes dito. Hindi ko alam kung for internet to, for wifi or antenna. Bali, i-check ko pa lang siya kung external antenna siya. Yan lang naman. Bali, wala na po itong SIM card. Ano lang po ito, eSIM. Nasa built-in na po yung system na po yung SIM card. Bali, activated siya by sa system. Once na binut nyo, doon pa lang siya magre-read. So, i-try natin. Itatry ko sa computer, guys. Ayan, gamit ko na siya. Hindi siya ganun kalakas ang signal. Pang indoor. Medyo malayo kasi kami sa tower. Na-try ko siya lagyan ng MIMO antenna. Parehas na slot, wala. Ayaw siyang ma-detect. Hindi ko alam kung bakit ayaw ma-detect yung MIMO slot natin. Parehas, 4 yun. Nilagyan ko siya ng MIMO antenna ako na nakalagay sa Black Mamba ko. Ayaw niya ma-detect. Hindi ko alam kung bakit ganun. Mamaya papakita ko sa inyo kung saan ko nilagay. Bali, hindi, nasa loob kasi ko ng kwarto, medyo mahina ang signal dito. Bali, hindi siya ganun kaganda. Ewan ko kung ako lang or yan yung speed ko nakukuha ko sa kanya. Hindi ko alam kung pag sa labas mabilis na, kasi parang hindi ko alam kung ba't ayaw gumana ng MIMO antenna. Mukhang hindi siya compatible sa MIMO antenna. Nilagyan ko na siya ng MIMO antenna, hindi pa rin siya umokay. Kaya tatry ko muna outdoor. Bali, ilalabas ko yung modem sa gawin taas muna kasi signal doon. Yun lang, try ko ulit ilabas. May admin access na tayo. Try natin, ito, sinend ko siya sa band 1. Try natin speed test. Kanina, walang band. And then, kinabit ko yung antenna, hindi talaga siya gumana. Ayan, may speed tayo, band 1. So, ayan. Working siya. Check natin yung status. Negative 2 pa ako. Band 1. So, band 1 yan. Try natin. Palit tayo ng band. Try natin band 3. Band 3 kasi sa amin nagpo 4G plus siya. So, try natin. Band 3 lang ang may 4G plus sa amin. Malalaman natin kung magpo 4G plus din to. Yung band 3 lang kasi ang may 4G plus sa amin. Dalawang band 3 pinagsasama. Limited service pa siya. In-apply ko na. Try natin. Reload. Kung mag-update siya. Na-disconnect ka. Connected pa naman ako. Ayan, nag-reload na siya. Hindi niya siya ma-reach. Try ko.
I-reload din to. Nawalan ako ng access sa ayan na. Test muna natin yung speed test nya. Meron pa naman tayo dito sa admin. Ayun, 1800. Tumaas ng konti. Yun, may internet tayo. 13. May improvement kahit pa paano. Try natin. Alisin ko yung ilipat ko siya dito. Hindi ko ma-access yung LAN kanina eh. Try natin sa ibang browser. Nawalan kasi ako ng access. 192 168 1.1. Ayaw niya ma-access. Isa pa, try natin. Naka 1800 ako. Yun. Bakit ado? Hindi naman ako ado ah. Hindi ko naman siya ma-access. So, i-reset ko lang muna guys. So, yun lang. Bali, nag-improve naman siya. So, ayan. Check natin yan. Ang feedback ko dito. Advisable siya sa malakas ang signal sa area. Yung outdoor antenna niya, hindi ko alam kung anong gumagana ng antenna dito. Tinry ko yung Mimo natin. Ayaw gumana. So, overall, natry ko siya sa malapit sa antenna. Umabot siya ng 50 plus mbps. Sa tower. I think, etong router na to, hindi siya pwede talaga sa remote area. Kung mag-purchase kayo dito or naka-purchase kayo sa remote area, negative. Hindi siya supported. Hindi ko alam kung ba't ayaw. Parehas. Chinek ko na rin sa admin access. Wala siyang wala siyang selector antenna. Wala siyang option for outdoor antenna, kaya hindi natin ma-set ng outdoor. Bali, may isa pa akong gagawin. Tatry ko sa taas ng bahay namin. Then mag-speed test ako. Ayan, napakita ko na. Wala naman kasing itatry na lang natin. Isa pa. Yun lang. Ito 1800 to. Yun lang guys.